Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan naman natin ang mga memes ng channel. So, ito yung mga pinadala nyo sa akin sa Reddit natin, Pampamilyang Paulo. Diba? Total, dinaanan natin ang mga memes ng taon. Diba? Nung huli kong upload dito, kung di nyo pa napapanood. Magpasalamat kayo sa mga memers ng Pinas na magaling mag-edit, ha? Basurero lang ako dun. Ako lang ang nagtahi. Pero sila ang humawi sa akin. Diba? From hawi to alawi. Ito. From Yawasen, ako po, tamang control shift inspect ratio lang tayo dyan. Huwag tayong maglukahan, hindi umabot ng 696,906. Sarap. Naku, ibang breakfast in bed yan. Sunod, ako pinagpapawisan na ako. Puro kayo kababuyan, leche. Sino nag-edit niyan? Hindi yan totoo, okay? Edited yan, okay? Yan ang aking YouTube girlfriend nga pala, di nyo alam, di ba? Ganyan kalakas ang memes. Di ba? May in love sa'yo, mga babae. Upload ko nga ito sa Facebook natin. Ang dumi-dumi nyong lahat. Huwag nyo kasama sa kadumihan nyo. Huwag nyo binabawi si Tita Ivana, ako lang. Yes! Ayan, dahil palo ka. Papakabait nga tayo para sa 2020. Kasi ito gagawin mo. Hindi lang pampamilya, pang-sport! From Eunice Rosa. Hindi mo kailangan si Tita Ivana kung ikaw mismo si Tita Ivana, di ba? If you can't eat them, join them. Wag mo pakita yan. Ako po, sige, babuyin nyo pa. Ay, ibang sando yan. Wakunichiyaw ang cancer. Magsilabasan kayo. Dito ko titigasan talaga habang buhay na nakatayo to sa mukha ko. Ayoko makita mukha ko. Hasuka Shido no Cancer Senpais. Grabing effort yan. Ang laki na aking opay, di ba? Yung opay sa channel ito, dalawang demonetized na icon. Sunod, Michelle. Ito palo, kisi, sige, simulan nyo pa. Yung mga kunichiyawa, yung mga effort mag-edit dahil syempre, galing sila animation na ano. Panoorin nyo yan. Kasama mga kapatid nyo. 100% hindi awkward. From Jericho, New World. Ano, kaya mo pa, ha? Hindi mo to kaya. Hindi mo to kaya. Yeah, at ito may effort yung editing, di Pero ba? may 5,000 ka, 5,000! Kunin mo! Sinangla mo na yung dignidad mo. Kunin mo, pulutin mo. Memecraft! Wow! Uy, hayo iron! Tama na! Huwag mo na kumakan! Ba't hindi ba kinuha yung iron? Hindi umalis na kayo mga pamangkin! Ako bahala dito! Bakit yung nagawa yun? Dinaano mo na naman! Ano ba yan? Noob ka ba? Yan, nakapunta na ako. Tama na! Yes! Huwag mo na kumakan! Ako bahala! Sige, umalis na kayo mga pamangkin! Ako bahala dito! Di ba dapat creeper yung inatay ko? Pero sige. Yan, labanan mo! Dalawa, dual wield. Double wheel! Namatay lang ako ng ganon? Ha? Okay. Lalaro tayo Elder Scrolls next year, kaya maganda. Marami na tayong time. Mabuti nyo to lang 10k likes, maglalaro tayo nun. Asan ako ngayon? Hey, you. Mag-igib ka ng tubig, ha? Mag-igib ka para... Ang tagal ko nag-antay. Yun lang. Sunod from Cedric. Speaking of mga dead memes, yes, wag nyo na... Parang meron na iba rito. Parang ito dito kasama dapat dito. Palo ka dahil kababuyan na naman. Ang dumi-dumi nyo lahat. Tolits! Diyan na nakuha yan. Kaya hindi malulunod si Tita Ivana kasi meron siyang malaking salbabida. Sunod! Okay. Kailangan ko harangan niya. Ito na naman tayo. Sabi ko siya, Copa! Alert! Wiu! Di yan pwede. Makahayop kayo lahat. From Kim Kero. Yes, pera. Ching. Diba? Pag bobo ako, kumikita rin ako. Ano to? Infinite energy ng kasukutan to. Di tayo mawawala ng content. Kasi kung wala tayong makitang content sa iba, sariling kabobohan natin ang gawin natin. Sunod! Manahimik ka, announcement lang muna. Nilagay ako ng green screen link sa description. So, saan yung edit nyo. So, mag-isip ng isang intro. Para sa ngayong taon lang, hindi ito yung pang-especialan ng 500k. Isang short clip lang yon. So, sa mga nag-edit dyan,
i-download nyo na. Ilalagay ko siya as unlisted para hindi siya ma-search. Ayun, yun na lang yun. Tingnan natin kung handa na kayo para sa 500k nating mga green screen. So, ayun, pag-practicean nyo yun. At yung pinakamaganda na i-upload sa Reddit natin, 1280 by 720 720p ang minimum ha. Wag yung mga basurang pixelate di rin makikita ng mga cancel pag sa susunod nating PP na binasa. Yun yung latak ng Pinoy Meme Rewind na ginawa natin. So, good luck! Tuloy na natin ang PP na binasa. Yes, patay na yan. Sabi ko sa mga admin ko, magpasok lang kayo ng mga green screen edit. Pag may edit, hindi yun nilapag lang. Diba? Yung mga walang effort. No, galit ako dito. Lagay ko ni Paolo. Greedy. Nakakatawa. Nakakaumay na. So, kung i-edit nyo siya parang kanina sa Minecraft or Skyrim, mas okay yun. Mas ipapasok natin yun. Maraming salamat. Sa wala. From Dave. Yes, aking farm. At ganon. Ang daming pera. Ba't wala nagpa-play na ads dyan, ha? Nasaan yung ads? Oo, alam na ba? It's the content that counts. Dapat naka-playlist yan, ha? Inaantay ko pa rin lumabas yung... Oy! Hindi yan ads! Porno ba yun? Ay, na, Omegle pala yung kala ko. Kala ko bastos eh. Alam nyo naman tayo, hindi tayo madumi dito. Oh, shit! may pahabol ka doon, ha, Dave, ba? Maraming salamat, Dave. Kung ikaw yung bantay dyan, ikaw nagmamayari sa shop na yan. Maraming salamat, diba? Nabigyan mo tayo ng views. Sunod! From Ioni Duelon! Binubunot ko para sa pagkakaibigan ang sukot na card! Magaling, maraming salamat. Ngayon, pag hindi ka nakinig sa nanay mo, mapupunta ang puwet mo sa Shadow Realm. Sunod! From Mark Marave. Target audience, actual audience. Hoy! Hoy! Ang actual audience din, yung bata din, okay? Ba't yung inaaway si Tito Claro? Ano ba? Bati kami. Kayo lang yung nangaaway dyan. Si Tita Ibana, yes. Dapat mga bata rin yung actual audience. Di ako makapunta ng porno. Ito na lang sa YouTube. Titigasin ko na lang yung hanger ko. Sukot! Ang dumi-dumi nyong lahat. Sige, nag-aayos tayo sa 2020, ganyan kayo. Palo ka dahil wag yung inaaway si Tita Ibana at si Tito Claro. Sunod. Ang daming mga salbabida ang bumibida ngayon. From Shion. That's why, that's sweetest thing. Ball. Ayan, masaya ka na ba? Mas mahal ka pa nila, Ball kaysa sa akin. Pero ikaw, never kitang mamahalin. Doon ka. Leche, manahimik ka dyan. Di ka kasali, di ka nag-edit. Konnichiwa. Ito na naman tayo from Shomai. Yan, mag-subscribe na kayo mga cancel. Para kay Ball, pupulutin ko siya para subscribe kayo. Ang dumi-dumi mo! Ibang sasakyan natin! Joke lang. Pampamilya kami. Yes, very witty. Iba na express. Palo ka, real sensei rice. Iba ang madudukot dyan. From Robinsu. Yes. Patay na, binubuhay pa eh. Sukat. Ay, nako. So, kayo sinama niya pati yung pagbuelo ko nung nire-record ko. Siyempre, yung green screen hindi siya dire-diretso lang yun. So, ayun, diba? Huwag nyo nang gamitin niya ako, di kayo marunong mag-edit, ha? Kung kaya nyo na maglapag ng chroma key, i-send mo na lang sa magulang mo. Wag na sa Reddit. Okay? Tapos na yun. Sunod from Oni Chaldrin. Gumawa ko ng, Paulo stickers! Kawaii! Ano kababuyan to? Yes, ayan. Total kaya, pwede na natin kalimutan yung green screen na yan. Nako, wag nyo, nakaregla na si Tita Ibana, hindi na yan po pwede. Ako, kakatok tayo, Tita Ibana, pwede ba tayo mag-collab? Pamilya lang po kami. Tsaka kahit di na po kasama yung kapatid nyo kasi ayoko pong ma-FBI. Sunod, pagod na ako. Dahan-dahan, diba? From 6K, now we 350 something K. Sunod. Laban lang mga cancer. Pagod na ako. Mabuhay. From Jericho ulit. Ano to? Summoning. Pang-anime yan, Patay na meme, yes. Matagal naman lang yung tapos. Mo shindeiru. Nani?
Yes. So yun, sabay-sabay nag-play. Oh, shit! Anong ginawa ko? Oh. Magaling! Oh, that editing! Puta na. Still, I'm eternal one time. I'm eternal one time. Mas kinabahan ako, akala ko Robert Wade yung makikita ko. Pero maraming salamat, Jericho. From Casimiro. Bro, hey! Konnichiwa! Magsilabaso ulit. Kimetsu no Yawa. Maraming salamat. Gab the Tank. Mouse lang po ang ginamit ko. Sige, nag-flex ka pa dito. Sige, ako, very good. Ganyan ka kagaling. Diba? Ito ating Nichirin Blade. Fan-art by Vargas Uno. Wait lang sa animation. Wow, baka natin animation na yan. Ako, bilisan mo na. Kating-kati na ako kay iba. Ay, hindi kaya sa animation. Sunod. From Charles Q. Yap, yan ang ating pang-iwas copyright. Diba? Kay Tito YouTube. Kasi pag usually mga anime o mga kanta, diba? Tulad sila Reneng B, kailangan natin harangan yan. Boom! Kasi ayaw natin ma-delete from Get Off Me. Hooray! Hooray! Boom! Hooray! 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 Hoy! Alam mo ba kung nasaan ka ngayon? Sementeryo yan. Bakit ka nandyan? Oo nga. Ayaw na panoorin lahat. Sukot na ako sa green screen na yan. Pero, bakit mo ito kailangan gawin? Akala ko matatapos tong taon na to na hindi masakit sa aking puso ang mga sukot. Sabi ko ako, Tito, wala ako alam from Salt with Glasses. May ako minsan natatawa sa Robert Williams. Yan din yung mukha ko kanina nang didiri ako sa ginagawa ni Koya. Bakit mo ginagawa yan? Ka ng gugulo na mga kaluluwa. Yan, meron na tayong manga. Sana yung mga nagdo-drawing dyan, gawan nyo nga tayo ng mahaba-habang manga. Mga kahit isang chapter lang. At paki-post sa ating Reddit. Maraming salamat. Sunod, from Osulens. Taob! Taob ang mga foreigner! Taob ang buong mundo! Paulo on the go, Gabaps. But mas mayaman pa ang mga nanonood sa akin. Manood nga kayo ng ads. Hindi ata nagpa-play ads ko dyan, leche. Or baka walang skip ad dyan. Pero maraming salamat. Tamang suporta lang sa ating hindi kumikitang channel. From Bonifacio Tido. Enka-chan! Kung hindi ako mamahalin ni Enka-chan o ni Tita Ibana, batay na lang yung magkaroon ng sarili nating dede. Wala ibang magmamasa kundi sarili mo. Sunod! Palo ka, Enka-chan! From Person 193. O masama to, papaluin naman ito. Na mga bata, masama to. Hindi dapat to ginagawa sa normal. Aniki! Paluin ko kayo kung wala. What the... Grabing motion tracking yan. Ako, kailangan ko tapan. Pawi sa Kailangan ko harangan yung iba dyan. At maka-copyright din tayo. Kore ka! papaluin ko kayo ha. Wow. Ito ang effort. Hindi! Laban lang! Kahit malakas ang kalabang demonetization. Sabi effort. Puto kakatamad yan ha. Doon ka lang, marumi ka! Anong sukot to? Anong kasukutan to? Copyright, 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 yeah, woo, copyright. Stop! Oh! Oh my God, ang dami nangyari. Huwag mo hawakan yung mga pamangkin ko! Laban lang! Yari! Dali! Dali kayo dyan. Maraming salamat sa pag-effort mo na edit. Mapapagano napapasok ng mga admin yan. Pero marami-raming copyright na maririnig nyo doon. Total gusto nyo naman, di ba? Korega Requiem! Sunod, maraming salamat. Nanalo naman ako ni Chiawa ngayon Jasmine! Ano to? Bakit lagi nyo lang ako nilalagyan ng dede? Hindi ako si Tita Ibana. Huwag nyo sa ibigay ang inyong mga semilya
Ha? Pengen pa kayo. Yes, si Bolbol at si Molmol. Kawaii! At ang laki ng dede ko. Ano ba? Asian tayo dito. Wala tayong dede. Palo ka, Hasmin. From Mark. Yeah, tama yan. Ikalat mo. Nako, Pepe. Nako, hindi. Hindi kayo magkakatuluyan. Sinasabi ko sa inyo. Okay, ikalat nyo pa. Nako, kaysa mag-aral kayo, nanonood kayo. Mas proud ako dito sa natutulog. Yan, mas gagawin kayo. Yari-yari kayo. Pag uwi. Mag-aaral lang po kami sa kwarto ba. Jackpot. Kaysa manood sa ating mga videos. Pero maraming salamat. From John Ryan. Ganito mag-report ang tunay na Yan, tama. Makikinig sa inyo mga yan. Kasi alam nila mapapalo sila. Kaso medyo maliit yan eh. Ito pang professor. Ito pang teacher yan eh. Medyo mahaba na yung... hanggang dito, abot ka ng nanay mo. Boom! Sunod! From Ivan Totnakels. Subscribe to Paulol! Nag-e-echo pa. Subscribe to Paulol! Sukot! Ako yung nasasaktan para sa'yo, Ivan, sa ginagawa mo. Pero kung malakas ka, di ba? Bakit hindi? Ate! Subscribe to Paulol! Okay, tama na. Hindi ko na kaya, Ivan. Okay na. Maraming salamat na. Tigil mo rin ako yung nasasaktan para sa'yo. From Kiki Amtras. Ate Rasengan, Bolbol. Sige na nga. Bigyan na kita. Total, kanina ka pa nila fini-feature. Nasaan ka ba? Nandito ka. Ipit ka dyan. May silbi? Walang silbi. May silbi? Walang silbi. Di ba nakakanood ka na? Diyan ka na naman. Dito ka lang hanapin. Diba? At least nakikita ka nila. Well, minsan, pag hindi ako nakatago. Pero maraming salamat. From Kuya Kin. Yan, diba? Pag tigang na, diba? Bakit hindi? Sa kaya ng imahinasyon. Laging may solusyon. At panghuli, from Nino. Maraming salamat. Yeah, sabi niya talaga, hindi yan edited. Kailangan ka pala kita edited na ganyan ng font, di ba? So, natatapos sa ating mga memes ngayon natin ng channel. Ay, pagpapatuloy pa natin yung mga iba pang memes na di natin nadadaan. Ito lang para lang sa mga cancel to na nag-effort mag-edit. Siyempre, di natin kakalimutan na ating sarili, di ba? Love yourself, di ba? Pag di ka mahalit na Ibana ni Enka channel, mahalin natin ang ating sarili. So, huwag nyo like, share sa mga cancer yung friends ngayon 2019 at huwag nyo mag-subscribe, sabi nga diba sa SEA Games. Paulol out.